Ayan mga kaspero, muntik lang. Muntik lang. Magandang gabi mga kaspero, magna-night dive tayo ngayon. So dalawa kami ni Master X yung magda-dive. Yan, Master Randy yung bantay natin. Ayan, puging bantay. Ang angas ng bulabog. Ayan, so ito yung pana namin. Ayan, styro, sana mapuno namin. Yung pet lang. So medyo low tide at habulin namin para makalabas kami dito kasi low tide ditong part na to. So let's go mga kaspero. Ayan mga kaspero, lulusok na kami. Ayan ah. Aras Master X. Pira. Ayan, Master Randy, dito ka muna. Ikaw muna bahalang magbantay ng bangka. Alright, gamit natin homemade spear gun, night dive. Ayan mga kaspero. Ayan. Simple lang pero na humaharvest. Alright, let's go. Reserba. Okay.
Ayan mga kaspero, muntik lang. Muntik lang, napuno. Ayan yung huli namin ni Master Rex, dalawa. Nakaswerte rin. Merong mga blue lapu-lapu dyan eh.